Uwang kawawang cowboy, pabul kampuy kampuy, anang haliang ko ay laging kabuting ka. Ate ko at ang kuya, ang nanay tatay at lola, ang buong pamilya. Silang lahat ay hindi cowboy, isang palaboy. Aking kapayong dala, may kukunis pa. Ang kawawa cowboy, ay balil walang bala, ay kursa wala namang pera. Ang ato daw nga uyab murag buhok. Di na to mabalaan na anay uban.